Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Teka lang po. Loading. Loading. Loading yung utak ng DJ. Loading din yung internet. Dear Nicole. Nicole. Kailan ka magsisimula? Anong oras mo balak magsimula ng kwento ng mahiwagang Burnay? Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Si Leo po ulit. Oh, ulit. 25 years old, mukhang fresh pero stressed. And recent graduate ng Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing. Malamang hindi nyo na po ako naalala. Malamang. No. Pero sumulat na po ako sa inyo dati nung halos sukuan ko na ang paghahanap ng trabaho. Sounds familiar. Okay, go. Sa awa ng Diyos at sa tulong ng motivation mula sa inyo. Wow, may nasabi tayong maganda. May nasabi tayong tama. Sa awa ng Diyos at sa tulong ng motivation mula sa inyo, may trabaho na po ako. Wow. Congrats! Congrats. Isa po akong audit assistant sa isang lighting company sa Ortigas. Lighting company, di Meralco. Ay, hala ba kami sasabihin ka, hindi maganda. Yan! Napapahama ka sa bibig mo! Ayan na naman po tayo sa kadaldalan. Oh my gosh, wait lang. Hindi lang naman yan yung lighting company sa Ortigas. Ang dami kayang, Ikaw na naman nagko-kontra sa sarili mo. Nakikinig lang kami. Magko-comment ka tapos... Alam mo, ang hirap po. Siguro kung halimbawa merong magsiswimming sa loob ng utak ko, paglabas niya siguro after niya mag-swimming sa labas ng utak ko, baliw na siya. Kasi ganyan ako eh. Halimbawa may naiisip ako, tapos kukontrahin ko siya, tapos magkakaroon ng mga pag-uusap sa utak ko. Anyway, akala ko po dati, ang pinakamahirap na bahagi ng buhay ay ang pagsusulat ng resume nang hindi masyadong halata na fresh graduate ako at wala pang experience. Hindi po pala. Mas mahirap po palang makisama sa katrabaho sa opisina kapag natanggap na ako. Meron po kasi akong kaopisina na kung ano ang ikinaliit, kabaliktaran ng dagundong niyang boses. Lagi pong nakataas ang kilay at kapag naglalakad parang laging naghahanap ng away. Tumatabi po kaming lahat sa nilalakaran niya. Kapag pumupunta nga po siya ng pantry, biglang tumatahimik lahat. Parang wala po kaming karapatang huminga. Ma-attitude po talaga. Binansaga na nga po namin siyang Ate Chona. Lagi po kasing uma-Ate Chona. Nung una po, pinipilit kong intindihin. Sabi ko, baka may pinagdadaanan lang. Pero 3 buwan na po siyang ganyan. Ang sungit niya po talaga sa mga bagong hires sa opisina. Para po siyang pinaglihi sa bagyo. May pagka-tropical depression po ang dating. At pakiramdam po yata niya siya lang ang may ambag sa kumpanya. Tambalang kumikinang, ano po kaya ang dapat kong gawin para mabawasan ang kasungitan ng kaopisina kong ito? Dudulog po ba ako sa HR? Pwede po bang ireklamo yung kaopisina pag dagger looks lagi kong tumingin? Kakausapin ko po ba yung boss ko? Hindi naman po kaya ako magbukang batang paslit na nagsusumbong.
Naisip ko na nga po na batiin at lambingin si Ate Chona pero hindi ko po magawa. Baka po mabulyawan ako at ang ending, mag-cry na lang ako. Ano ba, Leo? Kakry ka? Leo! Ano ba? Ka magkakry doon kay Ate Chona? Nakakaloka. Leia ka ba? Hindi po kasi ako masaya sa trabaho dahil sa kanya. Ayoko naman pong mag-resign kasi ang hirap pong maghanap ng trabaho at wala pa po akong experience. Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Leo. Leo! Kahit saang trabaho naman, workplace, may mga atitsona talaga eh. Correct, totoo. Kaya tama yan na huwag ka mag-resign dyan kasi sabi nga ni Diego, kahit saan may mga atitsona. So hindi assurance na porke umalis ka sa isang kumpanya na wala kang mamimit na atitsona. Meron pa rin Kasi din. meron at meron minsan nga mas matindi pang pagka-atitsona. Oo, may mga organisasyon kasi yan sila. Correct. Totoo, may organisasyon na meron diyang atitsonang member lang, may mga auditor, meron ding president. So, may mga atitsona na mas matindi pa dyan sa atitsona na na-encounter mo ngayon. Baka mamaya kapag ka may na-encounter kang ibang atitsona sa ibang kumpanya, baka maisip mo na yung atitsona mo ngayon, angel. Compared dun sa mga mas matitindi pa. So, do not resign. Wag talaga. Lalong-lalo pa kung sinabi mong sumulat ka na dati, tapos nahirapan ka siguro maghanap ng trabaho. Baka yun yung pinaka punto nung kwento mo, tapos nagbigay kami ng motivation, tapos magre-resign ka, di ba? Sayang naman yung Sayang pinagdadakdak naman. namin dito. Correct. Di ba? Kung magre-resign ka lang. Tsaka, hindi ganon. Hindi porke isang beses masungitan, o kaya may mga taong masusungit sa daan, ganyan, magre-resign ka. Hindi ganon. Kailangan po, mga matitibay na mga nilalang. Ganyan. Ano din kasi yan parang it's a test of your character. Tsaka bata ka pa. Bata pa kasi. Along the way, you will, alam mo na yung paano mo lalaruin yung dynamics ng mga tao sa opisina. Kasi, imagine mo talaga, kahit dito sa amin, iba-iba yung mga ugali namin. Correct. Eto, kagagaling lang namin sa team building. Makikita mo yung mga ugali ng isa't isa. Iba-iba po talaga. Meron po diyang tulala. Meron po diyang akala mo 10 galon ng energy drink ang nainom. Meron po dyan na ang lalim mag-isip. Meron mababaw mag-isip. Iba-iba po talaga. And kung bakit iba-iba po tayo, hindi natin alam kasi ganun yung pagkakagawa sa atin ng Diyos eh. Iba-iba tayo at iba-iba tayo ng background, iba yung mga magulang natin. Maski nga magkakapatid eh. Iisa lang ang background, iisa lang ang environment, iisa lang ang household. Pero hindi ba't magkakaiba rin kayo ng ugali? Tama. Meron yung panganay mabait, yung bunso suwail. 'Di ba? Merong yung pangalawa hindi makabasag pinggan, yung isa makabasag ulo, 'di ba? Ganon talaga. Correct. Iba-iba. Parang ano to tingin ko halos lahat naman tayo pinagdadaanan, especially yung Mga bago. fresh graduate ka na ang ini-imagine mo na pag nasa trabaho, dapat ganito, maayos ang lahat. Yan. Diba? Ikaw ba naaalala mo ba yung meron ka bang atitsona nung fresh grad ka? May ganun eh. Meron talaga yan. Meron. Depende lang sa level nila. Halimbawa, yung atitsona, mga bago pa lang siya na naturukan. Yan. O nag-aatitsona. Meron din mga OG na atitsona. Meron. Na kaya sila atitsona kasi matagal na sila sa kumpanya, memorize na nila lahat. Nauna pa sila dun sa may-ari. Di ba? May mga ganon. Pero ako naman, natuto din naman ako sa mga atitsona paano makihalubilo sa kanila eh. Kasi ang unang-una kong natutunan dyan, kinakailangan mo lang silang i-recognize. Correct. Kaya yung mga, kahit sabihin mo grabe yung pagka-atitsona, parang, ay, boss! Ayan, ma'am, hello po, kamusta po? Ayan. Meron yang lalambot yung puso niyan eh. Tingnan mo yung kwento mo, Leo. Sabi mo, gusto ko sanang kausapin at lambingin, pero hindi ko magawa kasi baka mamaya sungitan lang ako at mag-cry lalo ako. Una sa lahat, hindi mo pa pala nagagawa eh. Paano mo ma-assure sa sarili mo na iiyak ka kapag nilambing mo? Kasi baka naman kulang din talaga sa lambing. Mostly talaga sa mga atitsona, kulang sila sa Aruga. Yung ma-recognize ba ng Yun nga, aruga nga. Aruga, Oo. pwedeng sa pamilya nila. Yan. So kaya naghahanap sila talaga ng eksena. Siguro ang pwede dyan kasi ang defense mode nila
ay kailangan ko maging masungit. Oo, para makakuha ng pansin. Oo. Or baka si Ate Chona, ang background niya, lagi siyang hurt. So posible ayaw niya na may taong magiging ka-close kasi posibleng pag naging ka-close niya ang isang tao, kasi may ganun tendency eh. Pag ka-close mo ang isang tao, pwede kanyang ma-hurt. So Oo. baka ayaw na niya. Mga ganun. Kulang talaga sa pansin. Like for example, ang Nicole Yala, ikaw ba umi-eksena ka ba sa labas? Ako? Diba? Alos manahimik ka na lang, di ba? Kasi ibig sabihin, Oo. madami ka nang nakukuha na pansin. So unless na wala kang nakukuha, eksena ka. Pwede. Pwedeng ganon. So kaya siya parang eksena siya dyan. Oo. Kasi kailangan niya talaga ng need for attention. Oo. And for all you know, ito lang din, Jegs, ang masaklap eh. Hindi po kasi talaga lahat baby face. Diba? Meron talagang mga, yung mukha nila, RBF kung tinatawag, resting bitch face. Yung wala naman siyang ginagawa. Yung itsura niya lang talaga, parang masungit. Pero sa Parang totoo lang, Warshak. correct. May ganun ha, na nagugulat. Hindi, kunyari, meron akong kakilalang ganyan, Jegs eh. Ayan na naman yung mga kakilala eh. Ito na, kakilala ni Nicole. Ilabas na natin. Ilabas na natin! Ni Nicole Yala! Yung kakilala ko, yung mukha niya, namana niya talaga sa nanay niya. Na parang naapakan. Alam mo, Grabe ka, Nicole. Sige nga, paano itsura na naapakan? basta parang siyang Wait lang, imagine. Ano ba itsura na naapakan? Imagine niyo yung parang, kunyari naapakan yung mukha niyo. Yung hindi maipinta, yung parang, basta yung masungit. Basta nakakulubot. Pero kasi, pag nakita mo yung mom niya, kamukha niya talaga. So, para sila mga napak. Sorry na sa friend ko. Sorry na sa friend ko, mahal kita. At kilala mo naman ako. Anyways, tapos ang lagi niyang reklamo, lagi siyang misunderstood. Lagi siyang akala ng mga tao parang hindi siya malapitan or akala ng tao galit siya. Pero sa totoo lang, una sa lahat, mahiyain siya. Kasi siguro, ano ko ba sasabihin na parang hindi mas may ugali ko? Kasi nasabi ko rin na apakan eh. Tahimik siya kasi parang yun yung front niya o yun yung defense niya. Dahil insecure siya sa yung parang sungit face niya eh, ganun. So ang ending, masungit na nga yung mukha mo literal. Alam niya naman to eh, masungit yung mukha niya literal. Tahimik pa siya. So syempre ang dating talaga ng sa ibang tao is hindi ko malapitan yan. Ate Chona yan. Diba? Pero sa totoo lang, anong gagawin niya kung namanan niya yung mukhang yun sa nanay niya? Totoo. Nasa lahi nila. Tapos, di ba, hindi niya kasalanan eh. For all you know, yung, ewan ko lang ha, kasi based on the experience of my friend, for all you know, yung itsura ni Ate Chona, ganun lang talaga. Pero hindi talaga siya masungit. Oo. Pero itong Ate Chona ni Leo, ano eh? Dumadagundong ang boses. Dumadagundong eh. Pero mga tao talagang malakas lang yung boses. Di ba may Pwede. kakilala tayo, Oo. yung dati nating empleyado, na kaya pala ang lakas ng boses niya kasi bingi yung right ear niya. So may mga ganon. Feeling ko talaga kulang lang sa aruga. Ikaw na ang magbigay ng aruga, Ayan. Leo. Gawin mo, Leo, yung isang bagay na pansinin mo siya. Oo. Batiin mo. Kaya nga. Ayan. At least you will, alam mo yun, yung masabi mo sa sarili mo na nag-make ka ng effort. Ngayon, kung halimbawa ganun talaga siya, tapos it bothers you and your job, that's the time that you tell your boss. Oo. Kaya yan naman yung rason kung bakit nandyan yung boss. At yung boss mo sigurado ko, mas matagal na kaysa sa'yo. So, mas kailala niya si Ate Chona. Correct. So, mabibigyan ka pa niya ng insight kung ba't ganyan si Ate Chona. At saka hindi ka naman siguro inaano ni Ate Chona. Kaya nga, kawawa naman si Inaano Ate ka ba? Chona. At Kung saka hindi ka ba- naman binubuli or Oo, what. correct. Na dumadaan lang siya tapos malakas yung boses. Hayaan mo na si Ate Chona. Hindi niya kasalanan ganun yung boses niya na para siya nakalunok ng megaphone. Oo. Ganun talaga. Wawa naman si Ate Chona. Laging nadja-judge. And kung meron naman talagang attitude problem yung iba, kung wala na ka naman direct na contact sa kanya, it's not your problem. Oo. Iyaan mo na siya. Kaya mo na. Problema niya yun eh. Oras natin mga kabisyo, 1:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!